Mga kabsat, ato'y manon. Tayo nyo ata. Pinakbat manon ko nada. Mga kabsat ni, gulay manon tayo ni. At ati kamatis tayon, bawang, sibuyas, at batet nga baboy ni. At talong nga native, ay ampalaya nga native, kan babatset nga sitaw. At ati bagoong alamang, tara, let's get started. So ayun nga mga kabsat, unahin natin yung ating pinakababoy. Ating mamantikain ng babatset. Another way to cook special, simple pinakbit worth 100 pesos. Ata ang tabayanan po natin yan, mamaya po ituyo na po yan mga kaibigan, mga kapsat. Ata after a few minutes later, dadamdaman agmantika ng isunan. Magmamantika na po yan. Meron po tayong konting bawang sibuyas. Lagay na po natin siya para lumasa. Tali, mag-imas malon. Nada. Nga mantika uray na pinagmantikan yun, baka mantika di baboy na. Lagyan nyo pa rin. Ata let's wait for a few minutes later. Hinaan natin konti ang apoy. Brown jay kamatis jay baboy. Lagyan na po natin ang ating kamatis. Lagyan po natin ang ating bagoong. Sama-sama na po sila guys sa final. Laka, ang bango-bango. Ata lang po natin siya ng mga few minutes later. Lagyan po natin siya ng konting granules. Hintayin lang po natin lumambot ang ating kamatis. Nag-imas-mas manon. Apo. So after few minutes later, ata ati gulay, ati talong na palaya, sitaw, yun lang po. Kaso imas-imason, naluto ng sobra ang ating bagoong isda. Lagyan pa natin ng konting water. So habang pinapakulo ang water, lagyan na po natin ang ating talong. Hindi na po natin yan hiniwa. Sabay na lang po natin yan sa pagkulo. Para kunada kakaiba. Ata So, sayalan po natin siya mga 5 minutes later.
para maluto ang ating bagoong talong. Okay, shout out po tayo dyan sa lahat po ng Ilocano dyan, manon. Atan eh. Nagkulo-kulo. Kulo. Kita yung dyan talong-tarong no nalutunan. Medyo lagyan natin ng sabaw kasi tagtapit po tayo ng pantay. Atan eh. Hindi pa masyadong luto. Pero mabalin nga ikabil dyan. Atan eh. Sitaw. Atan eh. Aray, utot. Kita niya atan eh. No, i-mix niya basta eh. Tapos balikan nyo nga after 5 minutes. Tanay kung nadaman nun. No, ayun na nga kabsat. Nakikitaan nga na eh. Kaluto tayo. Kabul tayo dyan ang palayan. Hinihin natin yan para hindi na masyadong mapait ang ating pagkain. Parang buhay natin. Ano yun? Atan eh. Then, just gonna add a little bit of bacon. Yung iba na ayaw nyan, ay bahala kayo. Then we can add a little bit of garlic. Then we can cover. That's it. Mga kapsat, atay manon. Kitain nyo ata. Pinakbat manon ko nada.